Paano nga ba mag-generate ng QR code dito sa BPI app para sa BPI account mo? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung BPI app, pwede na ako mag-login gamit yung fingerprint or yung username and password ko. Depende kung ano yung mas convenient o ano yung sinetup ninyo. And kapag mag-generate kayo ng QR code, para nga naman mas mabilis yung font transfer, wala siya sa more na section, instead nasa settings siya dito sa bandang taas. Mag-scroll up lang, at andito na yung QR generator under transactions. I-tap lang yan, at select your account, piliin ang bank account na gagawa ng QR code, and then ilagay dito yung nickname. Depende sa inyo, pwede kayo mag-set ng amount, ibig sabihin pag pinadala nyo yung QR code doon sa ibang tao, kung ano man yung amount na nilagay nyo rito, yun din yung itatransfer nila sa inyo. Pero kung ayaw nyo ng may specific amount, pwede nyo i-leave ito as blank, and then click na yung generate. At pwede nyo itong i-save sa device, katulad nito, or pwede rin i-share na kaagad sa iba. Click ko itong continue, at i-share nyo siya sa Messenger or sa Skype. Depende kung kanino nyo siya or ano yung way nyo ng pagkapadala ng pictures. At ganun kadali mag-generate ng QR code dito sa BPI. Pwede na itong magamit pang papadala ng pera. Hindi na kailangan i-enter yung account number manually maging yung account owner. Mas madali at iwas nga naman sa typo issue sa pag-enter ng account number. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!